iyong pagsuyo bawat araw. Awa may bago. Salamat sa pagdinig sa mga daing ko. Salamat ako'y may mga kapatid dumadalangin walang hatid sa katwiran. Pinababati, salamat sa iyong gawa, di maliri. Ikaw ang pag-ibig na nananatili. Ikaw ang ligaya kung may dalamhati. Ikaw ang pag-asa pag napipighati. Salamat o Ama sa iyong pagkandili. Iyong salita'y aking kaliguan, kagalakay iyong kautusan. Inihahaya itong kahilingan. Samahan mo ako magpagkailan pa man. Ikaw ang pag-ibig na nananatili. Ikaw ang ligaya kung may dalamhati. Ikaw ang pag-asa pag napipighati. Salamat o Ama sa iyong pagkandili. At doon sa langit na iyong bayan, naway makarating aking kaliitan. Pangarap makasama buong kapatiran at makapiling ka sa walang hanggan, at makapiling ka sa walang hanggan.
'cause He always cares. Never lose hope, He'll show you the way. Just kneel down and pray. So just kneel down and pray. When you're feeling so tired, with fears you can't hide, when strength becomes scarce and weaknesses abound, when there's no place to go and when doesn't seem to grow beyond the clouds, there's something you should know. Kneel down and pray, 'cause He's always there. He knows your heart. Don't go astray. So kneel down and pray, 'cause He always cares. And never lose hope, He'll show you the way. Just kneel down and pray when no one else can understand. When all the smiles turn into a frown. When the right words to say cannot be found. And when your world is crushing down, kneel down and pray, 'cause He's always there. He knows your heart. Don't go astray. So kneel down and pray, 'cause He always cares. And never lose hope, He'll show you the way. Just kneel down and pray. Don't go astray. So kneel down and pray, 'cause He always cares. Never lose hope, He'll show you the way. Just kneel down and pray. Kneel down and pray. Kahit nasa sulok lang ng iyong paraiso, basta't ikaw ay kapiling sa pananabayan mo. Hindi sapat ang pagtitiis sa buhay na ito upang maitumbas sa kalwalhatian mo. Naghihintay, nananabik sa iyong pagbabalik. 1,000 taon, laging nasa isip. Abuting malapot ng aking pagpikit, umaasang inihilat sa unang pagtinig.
pinayaalalay. Ikaw ang patnubay sa aking paglalakbay, laging nakabantay. Hawak aking kamay upang hindi mapawalay sa iyong pagmamahal. Kahit nasa sulok lang ng iyong paraiso, basta't ikaw ay kapiling sa banal na bayan mo. Hindi sapat ang titiis sa buhay na ito upang maitumpas sa kalwalhatian mo. Salamat ang tanging ganti, dahil ikaw ay mabuti. Di ka nagtatangi, anuman ang lahi. Ako'y kinatili, tinawag, pinili, ang alay na pagpupuri, ang may susupli. Kahit na sa sulok lang ng iyong paraiso, basta't ikaw ay kapiling sa banal na bayan mo. Hindi sapat pagtitiis sa buhay na ito upang maitumbas sa kalwalhatian mo. Hindi sapat pagtitiis sa buhay na ito upang maitumbas sa kalwalhatian mo. Upang maitumbas sa kalwalhatian mo. I was alone, so lost and so empty, living in the dark like an endless night until you came. I saw your face so bright, it shone into my life, and I was changed. This chance that you have given me, I know I don't deserve it, but with your grace you saved me from being bound. You set me free and gave me
May the peace of God be with us, brethren. Thanks be to God for this opportunity and a new life God has given to us once again. Let us all prepare ourselves, our heart especially, for our prayer pour. Let us sing hymn number 36. Let us pray, brethren. Our Father in heavens, God Almighty,
In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Father, thank you for all your grace and loving kindness. We are so grateful for your endless mercy. Please accept the sacrifice of thanksgiving from the bottom of our heart. Without you, there is nothing we can do in this world. Thank you for being our God. Father, as we are about to perform our duties and also prepare ourselves for our 3 days Thanksgiving to offer our bodies in our inner man as a living sacrifice to you, please cleanse our heart and our mind so that our spiritual service may be worthy. Father, we need your help. We need your strength. Without you, we can do it alone. Help us. Together with this also, cleanse our heart and our mind and our inner man. Forgive us. We admit we have wronged you in so many ways. As we are forgiving those who sin against us, we feel so sorry and ashamed of ourselves to even mention your name. But your grace and mercy, we give the courage and the boldness to come before you, not because of our righteousness, but we understand you are a merciful God and a loving Father. Remember our brethren who have problems, those in difficulties. Please deliver them and strengthen their faith so that we all continue to serve you. Protect our leader. Always open the door of your righteousness to him. Father, we all do have requests and supplications in our heart. We believe you already know what is within us. Please listen to our plea in all this. We pray and thank you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Thanks be to God.
sa'yo at patuloy na ilang. Alay namin iyong paglamutan, magpapasalamat sa'yo. Alay namin naway tanggapin, magpapasalamat sa'yo. Aming Ama. Isang kagalakan ng kalooban ng aming nalaman, ang kaligtasan, ang iyong katwiran ay kayamanan, aming ingatan magpakailanman. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagmamahal at patuloy na parangalan, O Diyos Ama na dakila. Alay namin iyong paglamutan, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin naway tanggapin, pagpapasalamat sa'yo. Aming Ama, dakila, purihin ka. Alay namin iyong pagdamutan, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin naway tanggapin, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin iyong pagdamutan, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin naway tanggapin, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin iyong pagdamutan, pagpapasalamat sa'yo. Alay namin naway tanggapin, pagpapasalamat sa'yo. Aming Ama.
natin po ang pag-ibig at ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Lolo, la nutifafa secho maubo na ano lini pegwa na vi magatosu kata plo program siadu sini MCG ala akala ni dalamnya to hafi nya ayi nya mau punya sosok jina minamya katanya ba mau punukuma abia apa kodon minamya katanya aduk pada Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong nya fufu mau ga nusuka tanto sa oras na ito. lautan vida kapang komala Salamat. Ang buhay nya kata nuva wonukuma noon pa kami hanggang sa oras kala na ito. akodam At ang bawat kabutihang na agbepenusensi mula sa iyo enam laga hosiama sa amin sa plo imide shade si khom nyela chu boula buhay ng mapayapa. Makatawid wosi kwa mi besiagbe nakaharap namin sa buhay nyenyan no ani la tuma fafama pangyarihang demi chu amin at ang aming sa aming mga ni gaduma yemi nyeba tas awinya musensi la miau klo nyapa apa takpo tanggapin mo po angada miatem ang sama-sama ano dedi kilala chu afokusima ng utang na loob kafufu sa iyong mayamang na gawa ako nyapa tao na iyong nilikha. akbe mabola Ito ang aming muli hena unubani popopo agbososo na miau amagbatosu nawo nagagawa. homi esmeneva unukuma Tawarin mo kami ngayong semenyevu nyapa nufonsu nyola sa mga nagkasala sa amin. chwekeni Lumalapit kami sa iyo. abale simichweke amesu wavodo mianitila na Mayroon kaming nyeva unukuma lagapo bosiama nyadu motore share mga pinagdadaanan namin sa nyapa kukupupu inye esia naming kailangan musiuma tu mila la agbasiama ang iyong awa sa bawat isa sa amin. Sana po ang sinihnya unubani popokla mutapopo na miadu motore share aming makiusap fufu na ase nyapa kapwa-tao sa buong jimagbadudu daw bigyan mo sana po ang bawat isa esiawi nyapa badudu daw hena amukata ng iyong mga salita na manpopo amasham sa aming mga buhay. bawa sawanyala koma Buhay na ito sa pansamantalang pagkakataong manya aja siulam nyapa agbama mayroong kaming anabala agbasiama magampanan sa nilala harapan. manpopo si sunya sila ang iyong kalooban doda siadali siwi ni ujibu wasu nyasi sa bawat nya awawololom nya penuku dinig mo sa bawat isa manya asa jojo nya wada siada kom sa oras na ito. si Basa ng bawat anam nya kata ang iyong nya asala manit ni laga bosiama balita na kaya dumato shada ang pag-asa na nya subolaw ikaw po ang may siu na ang lahat ng mga ya tao bakwa uja junyula wala makukuma ba sa aming mga ulolomi unyaba amukata wako dede iyong kapayapaan akpo nublani na nyanavi amagbatawa sa kapaligiran na unuti fafa na dujila apo de siada ma ligtas na sa akpo dede lemya dela Yesu Kristo pronko amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayo napapanood Lolo, muti fafa pagdado na manaknya kata sa official social media account unamyak ng lagyan tibilaji sa Facebook at naka-live stream Remembers Church of God International Prayer Valaji sa YouTube. Kami na po Facebook G GI o members ang mga kala YouTube God International. yaw ninyo maumpo hamidio alo MCG yala tini boko na mtu Filipi jukwama esienye MCG ya kwa domo wotola Pagkakaisa sa bayang pinagpala at sa minupunod na
At ngayong gabi po ay makakasama natin bilang bahagi nating live audience ang ilan po sa ating mga kapatid sa MCG. Abesu lemia to mawini mano viate suchu MCG alam. Representative, si Brother Dennis L'union feta pepema. Mia pe unu nolala afima. Abru to Dennis. Kanito banao la nyonyo. Plemiano visula afima. Lahat po ng ating kasambahay, pag-ibig at kapayapaan ng aming bati. Kuya, ngayong gabi, kasama po natin Kini ang kuya. MCGI, La Union Mele Center. lolopek batuna mi. Biao klek biano biao. Mapag-abot ng tulong Sudah cu MCG ala l'union. Alinsunod pa rin po sa ating Biao pada nunamnya no vi amagbato le laonyo. Ntuma. Balik po sa iyo, kuya. La nusia fia semia kolanu. Maraming salamat, Brother Dennis Mananghaya, at sa inyo po lahat, sa ating mga kapatid po dyan, ang members ng Church of God International dyan sa La Union Chapter. Salamat po sa Panginoon at sa inyong partisipasyon sa atin po namang tuloy-tuloy na pagtutulong-tulong na umabot sa ating mga kapwa-tao. Pena apa tola Mga kababayan dyan sa lugar ng La Union. kami pok kumal esiam esimile ejim la miano vi amagbato bo dem. Handa po kami na sa tulong at awa Biao cu MCG ay. kapan ng Makan mia tu aku dem miano mile klalo. Bemia anya. pangalan ng Diyos. Mau poto nu suya ala be poto nyunyu na adu nyagbo. Natin mamaya ang ating Na mau si yo mila pa kaf kaf. para po alamin natin kung sino sa ating mga Ei ma ajiji ola. atin naman pong sama-sama. Nyaga yo miano biao si no chu leonyo. Rin naman sa pag-aanyaya, Ala be dia anya. darating po na Lunes. Ito po ay Amesi ubok mia dula untuk mama. 2023. Tayo po ay muling Ye juda siap bona. kung pag-aaral ng mga doktrina Eh, ng ating Panginoong Hesus. Mi aja. Opening na po yan na muli. Kristo pesau sosrongkom. Sana po ay mapaunlakan po ninyo kami na makadalo dito po sa Seha anya nya pajutu poko sabasanu sosrong owoma. ng ating Panginoong Hesus. Ye mila mokpombe. Kanyang mga doktrina at Ya teng awada kakulmi alaba mi asrong cu Kristo pesau nuti. tayo po ay makasunod sa kanyang kautusan dahil tayo naman po ay sama-samang dapat na magtulong Alaba mi awada epesawji. namang matagpuan Labana tunay na pananampalataya nya kata alaba nya sa Kristo dahil akpada nya nuti alaba kosa baba silemnya apata Yesus Kristo mala napapakinggan na ano nya si 16 o 3:16 ng John. jigada. Madalas siguro hindi na po bago sa Dusile Yohanes tato yan, ano? Yung itu vi ada John la susuma es that he gave magadawu punya esia that whosoever alagba maulo akaka mabana ocho apata nu hida kahana everlasting life bana mesia mesi kwa eji senala mala chochongo ke agba mabo asu esi Diyos sa sanglibutan na ibinigay alagba maulo akaka mabana upang ang ocho yento apata nu hida kahana kaya ay bana amesia mesi kwa eji senala mala chochongo kabunga agba mabola asu esi yan po ay isang pamilyar na verse na nadidinig nating lahat. Subalit we need to go deeper and dig deeper. Ano ba talaga? esinya pipi sinye sena gada Kasi yan pong kake pananampalataya mia do peja hosa kafu mabi ojebu ano miasi magsasabi po na hosa sia enya hosa sinuti amagaru kwa mtu nadidinig po natin yan, ano? amado globe hosa de anak nakok de nyete se unko ule sia blong nya de kumya kwisako nya sia ublong Papaano natin po i-reconcile yo yung blobe sia de kuku 24 yeta James? aleke nya teng ak de sia afia Nakikita yakubu ta eva pamamagitan ng mga piku blong po na aring mie po bana wucho do watu afia na ama eye menya hosa de o maha Kaya po, para tayo ay ariing ganap sa harap ng Diyos, ano ba yung dapat nating gawin? na miawu bawa acu piana Mga gawa nuke ujebe miawo la ba globe at hindi sa cho dowo wacu apiana ama pamamalataya. imenya ko sedede kwi Mga nakapaloob dito, Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. tinutukoy kasi yung po akan nyakan esim ay kosa kanya sia siublo magdinig ng salita. la bana kosa acu
mau punya sesama Kristo punya sesama apa Paulo lo pernah secuanya sesama rumah tota wukubi andre inya secua mau punya mabana natin yung pong sinasabi na yon na pananampalataya. Ano ba yun? ya tak minamia ku agom Makukuha ya si agom de ya kau gochu ko sesian Yesu Kristo. Ano bang no kenye ne po ko sesian si ujebe mia wa anu tido nyal amade asitu Kristo ya ka Kristo gochu ko sedutima paloob dito? dan dia ku agsi agom musi la nyasiam Sabi la bana la bibla ma sa unang Korinto nana lo sedu at pag-aralan Korinto to pa agbalagban to tavie to pipieto yakli ito ang yi palataya pada musyong tila ni ato no ani ang kose mo popo pinakadap pa lolo na ito ni ato no ani ke lolola uu kata ta dito pananampalataya, pag-asa, pag-ibig, yeta hope funtumu atom ti kose mo popo lolo dyan. Paano ba natin ito dapat na zo mu kawila na napo na siam yung aleke ulabe nyalang kuda sianuti ante dahil labe minyebe gawa tayo la dona mala nyenana silevevi ni Pablo labe nenye la dowo kose ba no omia ito'y Paulo globa dun sa 14 nusia nusime chuko seba ola sulat sa mga taga-Roma rumato tawi na pikubla voto engle ay hinahatulan amesile dikula ubu foi na edwi hindi siya kumakain sa pananampalataya ela bena at ang anumang medwi chuko sama o pananampalataya ay kasalanan nusia nusime chuko sama ola nuvoi na gumawa tayo yecha do kwibula atefe pero may binabanggit na miyaw ba miyaw do pla kosa na sinasabi pananampalataya ake enu eto seunu chu fungchu kosa mopopo pla lolo doon sa 16 at 14 ng kanyang sulat sa mga yecha apostol Paulo sabi naman po niya lolo epe agbala siwo nglodu da korinto tolam ang lahat aglobna ginagawa iwonu kata ito ng mga na lolom hindi pwedeng pananampalataya Yeta. ng pag-ibig. kadu jinwa alo do duadu le esiam Ninyo ang pag-ibig mateng anya kosa eye loloma nomo ginagawa. At labe isang bagay lanu sian woge la loloma ni Pablo, kahit magkaroon ako ang wika yemuda kade si Paulo ntoklo niya doon sa 13 at 12, aglobna na kosa ukata na asia wala naman vie to pipi aba korinto to pa agbala banto ayi nenye de loob na pang nya kosa ukata la asinya ng mga hiwaga, ale bena mga kaalaman, matem ada tuda ke loloma la asinya ola anyene nyemenya nana ke o buong eye nenye de nyagbogblodi la asinya eye menya nyagaglaw kata ple sijeje kata eye nenye kosa kata la asinya ale bena matem ada tuda ke loloma la asinya ola anyene nyemenya nana ke o ang esel da do kwe jibe nyateng ada lolonda acu kosan nti o paano natin noto so kata pega enye lolo kita aleki nyateng afung cu siamti Biblia kung wala nyagbe siwo momo bona ba kosa dede ang pananampalataya an nakpo dede wala ako nake bibla bonami be ang sabi denya ng apostol na si kosa kata la siu kaka lolo mala asiu ula menyenanaku mayroon pong kasama yung pananampalataya. Tatlo sila, no? Pag-asa, iye ni gadam yang ngobu nanak pada kosa nti pag-asa, enu tenye sia mangyayari Sir. sa atin. mokokok lolo Dumi naman tayo kasi ang na mokokok meli ulang tres at tres musi ajo de nyaji de ng pag-asang ito. takto pipi ato Yohanes pe agbalagbanto Diba, no? e amesene si cho apo mokoko si adu e amajila Ang wikang ito, ita amesi usi mokoko si amala ode sarili, mokoko si la siwa malinis. Kaya meron pong aye ko adu kinuti pananampalataya abale si eya ha nuti ko na po dito kita nanu ku esiaru posa mokoko lolo kasulatan. Kaya nga, ang
Ufunchu nanan tila apisia. Yung ngedek mangkok yaw ma. mga bagay na pangunahin kanyang binabanggit, nandun po sa Kita sebenarnya apa tuh Yesus Kristus? sabi niya, Pianula. utos Numbang tumunto da kanu si upun lainnya sia. na kayo'y mga Hadis fe agbalan tabi topik keblat kabon. kanya pag-ibigan Seyi menam. kung paano Bedemnya lo nyan yaw. ay mag-ibigan kayo Kita la apisia. Kalau nufunchu lolo nuti. makikilala Sebenarnya sima lo mi enala mi lo nyan yaw na makke. aking mga Le esyama amukata wanye lebe. Nyanu srovyu minya. isa. Na lolo la nyama. Hena nyan yaw. Sabihin natin at nawala yung Akedi. kaya ang sabi ng Panginoong Kristo Kosa dada nakpo dada. Lah. mga tao Iya lolo mali olala kola. agad Apa tuh Yesus Kristus globa? Le esyam amukata wanye lebe. Ya nusrom vyu minya na lolo la nyama. Hena nyan yaw. ng ating Na lolo siya mali ola. Nyateng agloba minya apa tuh Yesus Kristus pe yume jevyu o. and love. Ita nu tosyon nani. Kosa mo popok lolo. Kahit magkaroon ako ng buong pananampalataya Paulo globa na lolo. Mala asinya o. Na kosa kata la asinya. sa mga Hanya menyemenya nak nana ke o. Panginoong Kristo at utos ng ating Panginoong Kristo nang sabi niya isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay Nusial. Apa tuh Yesus Kristus pe sedegam. isa. Kaya po yung Seyi menam. Benya lok nyan yaw. utos na dapat nating masunod Ita ni apa tuh Yesus Kristus pe se. kung ano yung Sejiknya awadu la difia. hanap natin ng kabuuan nito dahil Nusi o jebek nyaw. 20 ng Mateo ituro Lebih ada bu. kanilang Lebih matu. Kabla vonyi pipi wi ashiki. ko sa inyo Nya fiau benak wawo. Nusi kata maduna mila. hanggang sa katapusan Iye podak nyala meliklimi. kung Kau kata masa dah kekam apa nu. Panginoong Kristo dapat ang malaman Nami jibe apa tu Yesus Kristus anok plimia. ng mga bagay na iniuutos niya hindi po pwede Nusi o jebek nyawa. Iye nya sesio kata odena mila. at kung ano lang yung ating gustong paniwala Manusi nyanto mi jibe nyawa iku ini atia o. kailangan po Lalu siadu sejik mi jibe nyawa sela. Iya ku nyawa o. Awo. iniuutos ng ating Panginoong Jibe nyawa kata. Biblia binabanggit Apa tu Yesus Kristus pesau. ang ating susundin sabi po dun sa 7:23 ng Esther Iya lebih lama. anumang Globe. Diyos Nini awada seja. Kalau mau pe seja. sa bahay Ezra pe agbalat ka andra itu blaba foto. merong lugar Wawo. saan Nusia nusinya jipu mau la pe sela. at Pipide jipu mau pe khola. Ita te foko manukenya mau pe sesile esinami. Kristiyanismo. At kung ibig nating maging tagasunod ng ating Panginoong Gadan yang lobe o. na maidetali natin Kristu topo eilam nyela. ano ba yung mga dapat Emi jibe apa to Yesus Kristu yum jela. ano ba yung Eleve vibe. gampanin Nusu wagatnya alala. ano bang pag Jibe nyanya. Boy, paano ba Nukawnya Kristu topo dowo. tiniibigin ng ating Fawuncu lolo nuti alekenya lo nyanyawi. bahagi po Alekenya lo nyanavi amagatowi. iibigin mo ang Diyos na ang puso mo sabi doon sa Mateo 22:33 sinabi ang wika sa kanya Matu. Tablabo vo va pitu blato vo andra. puso mo at Iyi Yesu blone bena. at ng buong Lo apa to o mau ple wo jiblibo. ito ang Ple wo lu va blibo. Bak ple wo tama susu blibo. unang utos po Sieje se ibigin banto silevivi. buong puso mo buong Yeta. kaluluwa mo Alo mau ple wo jiblibo. ano ba yung pag-ibig Ple wo lu va blibo. sabi po ni Juan yung Eye nukenya mau loloma. 4:3 Yohanes beli. ang pag-ibig Lolo na mau. na ating tuparin Labesenya. mga utos Labana lolo na mau enye si bena. hindi mabibigay Nyala apa sau mada asih. umiibig Aye apa sau masasao. tuparin natin yung kanyang mga utos Bagiatung aglobi lo mawa. yung mga utos Jeba nyawa apa sauji. kung ano yung Yene nyateng awi o. at kung Namanya asao. alam paano Nyanu sinye apa sao la. natin. Kaya sana po, mapaunlakan ninyo kami, tignan lang po ninyo, Yita nyila mokbong. timbang. Ba nyateng awa da kaklim. Nagpapauna. Kakpesi nyipen. Yinyanto. Namin ay humanap. Biada si akbo. Aye nyit biyona midunugo. Makapag
Benyela edrawaga plimi. ating mga kapwa-tao sa anumang paraan dahil ito po ay bahagi ng kautusang dapat nating magawa. Gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Sabi po ni Pablo dun sa 1:10 ng Galacia. Labasia la siama. May pagkakataon Minamya wa mina amukata. sa lahat. Galatia tota de pipi ewu. Ang bahay sa pananampalataya Yanuti esi asini popola dia sila. Minamya wa mina amukata. sa Wapieto amesi ule rako sefuama. religion. Esi efiaba. Nila miwoga. Menyana amesi uja. Hameview alo akwama nolao de deko. Sa tulong at awa ng Panginoon dahil Nabungula. ang mga lingkod ng Pia wanywi. Tubo siya monu si apotola adamo la namila. La bamau subola ula. La efeso tota fa pipi ewu ko janwa. na nilalang Lola afima bena. para sa Ela bena ayama penu wawo nyenya. inihan Uwo mila Kristo Yesu magana donywi wawo. siya na Siwo mau jrado di. yung mabubuti Benen ya zolo umala. ay dapat di natin po yun pinalalagpas kung meron tayong pagkakataon. Kasi yan po ang itinuturo Yita bajib nyada moba mon popo di tona tu nyan ayo. na La bese ufiani. Biblia. Na onyebe nyela joju nyesi bibla la fiam la fiama. Timothy, Tato kufi andra. naalala Timoteo pe agbala avalia. natin sa earlier verse dun sa 15 ano. Mula sa Niak le pipi si dungonia. Pipi di ato. sulatan, Esi cu de vime ke nenya ngoloko yawu. sa La. pamamagitan ng Waten anak nunya wuhana agba kokotu khosas le Kristo Yesu malama. huwag niyong kalimutan para tayo po ay matuto noong Yegang esi abe o. na makakapagpadala Na nyawu benyasro ngoloko yawa. Siwo ateng awam nunya lau hana nya padadala. Nyenya khosas. Lanya apoto Yesus Kristo ma. mga kasulatan na kinasihan ng Diyos. Le pipi ada pe nyanwa. Din naman Ngonglosi cuk mau pe bobo mala. sa pagsawa. Enyo na nyufia Tututo na mukaka na paano natin pong masasabing natuto amagagal sila jojo nyinya ma. sa katuwiran, ba't Aleki nyateng agloba nyela nusrot le jojo nyinya lanu. pakikinabang La ngokopi si cuk mau pe bobo malama. pagka Si ada nyapa viden usapan, brobena ang tao na ba mau pe aba. Nemilan pu cuk mau pe amanutia. ng Diyos Ba mau pe amala na dablibu. ang lubos Nisi awa mau pe ama blibula. gawang mabuti. Yinya ba Kaya po, ela jajra dodi. kaila kung Alowo fia domiwa wa desiadi. Yeta talagang tayo ni Kristo, umateng agba esia uba na ejri anya mau paduko. lahat ng Kristo pa nusro viola. na Ela nami ba ni asro domiwa kata natin sa si bibla le fia fia. kasi meron pong Manya nyanto nya penyunyu dadao. sabi ng Biblia sa Labana 14 at nanuli nyunan kakek manyuna mau sa isang tao Mududu tabi na pipini ava. ay mga daan ng kamatayan. Amadu pamo jola wunu kuma. Natin, Ke apa nulu enya kupamo. yun ang dapat Kita nanya nyanto nya penjadinya dedako. tuturo Kapag mau penjadinya oje benyanya. na sabi ng Biblia Kena alesi. upang ang tao ng Diyos, kung tao ka talaga ng Diyos, Donyaw siwo bibla blolala. tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Ano-ano Ada mau pa awala na deplibu ano jajra dogi. ating magawa? Yo aluwa sian mi enak donyo wo kata. Isang Nukanya donyo siyo oje benyawo. sense ng pagsunod sa Diyos. At ano ba yung kautusan na dapat Susuka ela ema la suba baku ba. napakahalaga Susuka ela na masunod tududu mau lama. kautusan ng ating Aye seke punya Kristo. oje benyawo aji. Laban na bigyan mi nyawo demi apa to Yesus Kristus pa sauji. Na sama-sama Iyi. na pagtulong-tulungan. Kasi sabi Pebnya awo dosyu oje benya awo. po ang binabanggit ni Tito ta fakuwi ena. ang nagbigay ng kanyang sarili dahil sa atin upang tayo matubos niya Amesi cho adu kunad nyata. o kung tayo Benar. matubos ang lahat Ya ka fada nyata ada nicho seji mau katama. ang Lau de nicho vodine nyo katama. La upang be ya klok juko sidu bevi
la donyu wo mala nti hena yento dokwi tinutubos sa Biblia gbo asia yung pong nakasama doon sa amesu de tu fowo woma sa bayan ng Diyos. amesu la na pa kokosiema Masikap sa mabubuti la maupo du kwama yung tinuturing na sariling du pag-aari konsia du be la donyu wo woma po, binabanggit nito. amesia wo maubu yento to Hirang, sabi niya dun sa 2 at 9 ng kanyang sulat. ye Petro blobna Kasaserdote, bansang banal, nyawinya didimatia sarili fianu no la nyenya du koko kwi pahayag du konsia maun toto yaong tumawag sa bamenya dagba kwa amesi yomi to victima hanggang sa bayan topa nupu kalila para mo afya ngalan ng Diyos na tumawag sa atin, marapat na makita sa atin yung pagiging niya dagba kwa mau si yomi la po bu afya yan ng Diyos. Kasama tayo doon sa masikap sa mga mabubuting gawa. Kaya po, marami tayong mga dapat na malaman doon sa sinasabing aral niya la mau pa du kola du mala alaba la du vevie la donyu woma sabi niya, kita ugede sogo bi ala cho Kristo po selmo hindi pwedeng pananampalataya aglo ba nilo nyanyaw pag-ibig kahit may buong ita jiba lolorano afima pag-ibig, wala din tayong kabuluhan. ma atong ano kosa Tama, lomal an o pag-asa at nabanya kata kosa lebyasi pag-ibig na lomal yan o labi nilala ke o sumasampalataya. Ano ang dapat na gawin ng isang umiibig? Kita amade si posela muke ojebo wa awo. Amade si lo ama muke ojebo wa awo. Amade si moko kola muke ojebo wa awo. Minami astro esia. Ili muke wije sil esia ma. Nya sa feto Yesu Kristo blolama. Ila moko mba ya awo da kakuli. Ili nyantowi. Lengu sew daga akmo. Nyawi ado tu asa pipiwong. Ang mga bagay ngang ito ang wika, Alaba inianyo po niya alla amada asimu sublodi Apolos dahil sa inyo. aglobna Sa amin, Nonjo insia oglobna doje pla apulunti bagay na nangaso labiata upang ang menenya sonu nyagbo ay huwag magpa wena da susu awu usi unrodi la o tayo. objaduma amara kana gadu eropreji da amara kata da amu ulunti o Po ninyo, hamiya nyela ba ang sinasabi? Yun din ba ang usi unrodi la miklane kailangan po? Alam natin yung teksto at konteksto nung sinasabi ng banal na kasulatan. Pag-aralan lang po natin uulit Nyanya usi unroda ngono kokau mala pet sa umeti nyawo Church of God International. na nyamil afisa nya awadra niyo Dapat natin gawin, gumawa tayo nsi umeti nila la MCG fupam nyamil ba biya wada mau pese ng panig ng si gomenye selaji sinya niyo tutulong-tulong para vola mga members ng Church of ko sa sama na su si MCG so hindi po la klalo la ni wona unyaw masasabi panya hamavyo de o magtatapos ba mesiman ipila ko sama uha saksi, alam naman po nila yan. Bukas po ang MCGI sa anumang paraan kami po nyata aglo abenso nyeda abenso potpo open po yan. watan nyeda sefu Never MCG kakatala gua. Digital clinic la afiba. Libre lang naman po yan. Pwede po kayo Anda bufutu amama o. medical Nyateng ayo ginagawa. Yung atin pong dental and niya pagkafu bujesu la afima ay ito sa atin sa dokitaw la ako nyabo po yan, ano? adu nyaw pla nipu nyaw Kung makita po ninyo yan, wau la chacham la luzon lugar, zabin danau lumapit yan. na pau ba ula tapada kadala Political ateng ay afima makka subo simana la alo dunya doha silbihan doha simana la o po ang MCGI para po dyan. Alam po yan ng ating mga kababayan at hindi lang po dito sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Meron tayong mga free potable water na ginagawa po maging sa lugar po ng Africa, no? Yan pong ating dental mission na yan, ginagawa nina na achi amufa po sa ibang panig ng mundo. Nandyan po yan. Sa Brazil, meron po tayo. nyewa Latin niya pa abu nyaw no la Brazil Latin America sama-sama America Europe na
nang walang pagtatangi. Nakabukas po tayo dyan. Yung ating free potable water. Bila siawo, tutu bebe abo manomi. Hindi rin po para sa mga members ng Church of God International, kung hindi maging sa ating mga kapwa Manyana amajo dede ku o. sa Africa. Kaya lang po namin binabanggit ang mga bagay nito. Kung anak niya nabi amagoto aba mesule Liberia Africa. Po yan, gusto lamang Bila mfunchu esianuti. po kami sa Labona nyapo free store ha. po namin kayo. Ijibe dia di fiapi. Benye le esiawo. Aming ibinabahagi, may free store tayo. Kung anak niya likni la subo ma o. Scholarship program. May Free store le miesi. ginagawa sa Scholarship program le miesi. Feeding program. nandyan din po yung Nungulunan amu le kekapo akwa bubaw. at iba't iba pong mga charity works, pati yung atin pong mga Scholarship program le miesi plet do manyo do wo bubu ha uli. orphanage, yung ating home for the elderly. Yan po Ini apa ama mano sito po apa. hindi sa kung ano pa man, kung hindi ito po'y Udah mulai siang nak lebih amagoto kata banyak dek susu pada kata o. maging maliit na kasangkapan Ini siang mulai ada bapak mau ke bubu. makarating sa ating mga kapwa-tao. At tayo Lebih banyak donu siada. maliliit na kasangkapan lang, wala tayong dapat na maipagmalaki sa harap ng Diyos. Kung hindi ang atin po, sabi nga doon sa 17 at G's ng Ini nyawya. nagagawa na Bawa dia tu tuh ani nana kemana dia fuad degol o. yung sabihin, mga Kalau buka tabian terpiku belum. En makna ni wonu suka tapo sewu binamila. Iblo pernah. wala, ito'y Dalam majebat zawuminya. Diyos. Hindi Musi lenani nyawala eya pu nyawa. pasyon. Yang pu sebe esi doda si unyenan. Sisikapang Punya tiap-tiap punya o. Doda si unye. magdating sa inyo na Tapi lah kekiado na awo. masama sa kanila. Malaysia belum alam maglinam. Ito naman ay naibabahagi Betaru juru ada ke Malaysia sidam ada ke. ating ginagawa, pati ang mga salamin sa mata, ang mga postiso, yung ginagawa. Doa sewu ni lefa. Sean Quarter, Itu bokopo abu. participate sa mga mass blood Le. projects. Pada musim wana dono nya paguna na buma. Ito po sa Pilipinas. La BMC wana Asia bawa chok pada amagoto fubang. Tayong mga Dono law ni bela Filipi do koma. WD na manpower. Ang MCGI, ang members ng Church of God International, willing po lagi na mag-participate. Nel DSWD uihia amagoto Ang kabutihan kaya bawa ba kore yunga. Members Church of God International. Ulonde siaji la bimije binya pododa si unye. mga kapatid, Itana afopado vala bahagi po pati sa rescue no vyo no na afima. mga paggawa po na maiparating yung mga Lebo nyo mya po kumala SM. regardless kung ano po ang inyong paniniwala Benye akchok nuna na ay na gana di amagoto. ng palataya. Oka hosa subo. Alo hosa sila asyo. Magagawang kabutihan. Wilan fula Maitutulong akwaman ti o. mga kapwa-tao. Kaya si niada ni nyonya tek awo. Sa tulong ng Ako dak jana bi amagoto ni tiko. lalo't higit po na ibig Ito mau pagpadan planunan ko mala. ng Diyos, Ila bagyedo la awang. mahal ng Diyos na aming sinampalatayanan kung bakit po pinagsisikapan naming magtulong-tulong Anda makaw kabutihan sa ating mau punya si yoko ajisa. din po namin sa Yana susuita niya babata niya o mina niya na bi amagotola. bakit Niya atya nyauha. aming Ay niya nye afisi nyecho. kabutihan sa lahat. Ako tula pagpadan planunan ko poma. Suita niya na bagyedo niya o mina among katalo. Sa kahit na kanino. Ang gusto po natin Ay niya ba niya tayong makapagtulong-tulong aw mabunda abada kan ti alawa reklama ada ke o. panahon po ngayon Bumijin niya pada biyan yung ti aw mina niya na bi amagoto. kung gisingin ang ating mga kamalayan. Kamalad de azo Tulong-tulong beni anyo. ang Ya pa jijinya. usapan ay magtulong Kamala de gumawa ng beni ada niya do ya pada biyan yung ti ada niya do kacu fonu. Marami na po tayong nakikita Bumi ya pada biyan yung ti yaw mina me siama. pa dyan ang mga pangyayaring hindi natin po kontrolado. Wadi wowo keduli yung kekasioma. Na kalamidad na saan nakikita natin marami pong mga kababayan natin ang nahihirapan, ating mga kapwa-tao. Aba corona virus peto mo. Mga Ahumi ya pu fulu. nangaganap sa Niya na biyan gotong gerula fu po ngayon na tayo ay
gumising sa paggawa ng lalu fufu la jojong de tude ibinabahagi ita gamalate ano yung bunya awa jojo yinya aku de yan yomuti damdamin. Ano yung nagtutulak sa amin para po magsikap na makagawa ng kabutihan sa ating mga kapwa-tao. At kayo din naman po ang makakapagsabi noon. sidung semi dawa mina wala di abato Mabuti sa kapwa. imian tawi ateng able Hindi natin ho maipapaliwanag sa bawat na wa mina nabi abato la seselamu ada lama maaaring magawa sa ating kapwa-tao. Huwag nating palagpasin. na awami At lalo't higit po kwa ay sutu tiak ketsiyo na nabi abato la na Dunia demo bamon pokola yung magbubunsod sa atin na atu nyanu ayo sikap na sa halip na tayo na makau na tayo bila si jegi de mau pen fiafian yun. jale si nyablina nom nyatuma nom nyablo blonchu nyan yonu tia Merong paninibugho. Merong pagkakampi-kampi. Doon merong kaguluhan. Lahat ng gawang masama. Hindi ba fisi mu va atuma malu malu ani badi to jojo bobon to Betul aktor sial jojo sudah kamu aku mau berperan dan toko malam semua ada seamu lanyua wama peran wawo henak nyanabi amak batau menyebut nyano fodi wo masunod. Yun po ang aming ibig na maibahagi sa inyo. Pag-aralan po ninyo at nag-aanyaya po kami Kristo pesu siuji nyawodo sa darating eyimile miyakun 17, 2020. banyadi ako afisi michu Meron po tayong opening ng fisi miyakun fia chul tingnan lang po ninyo. Wala naman po yung pilitan, ano? At hindi naman po kami nanghihingi ng kahit na ano. yako jutu poko sama se nuso sulinam Financial miele na zizide amada ke GO miele mi nana ke gada ke biya chu amada ke CO Yesu Kristo. Hindi po. As a matter of fact, kami po sa MCG, benyase po kami tumatanggap ng financial Kristo pe CO donation au mula po doon benyate puma nyawu suine chu MCG alama palataya. nye kwa kajo juada ke chua amesiu Nagawa po melem nyapa konselasiu wala po yung bayad, una sa lahat. Wala pong kung ano pa Yita na ava nakapalit. Ang amin lang po. nyapa jutu poko sama senu sosram We appeal to you. uma biya nana kele asiu o Walang tumimbang at nagbako para makipag-away sa inyo. ugama Namin ay maibahagi sa inyo. moro kunado tu asi Palataya. Umaasa po kami na bijimbe mya asa mya poko sela at magkita-kita po tayo nye pomo be sa darating pepesi nye pemila 2023. ya kwedami Philippine Standard Time. apotola penumblani popoma Iba't ibang bahagi ng mundo. Yan po ay nye pe jinu siapa nu keke salamat po at maasawaan po ninyo ang lahat jurasi bona lama gana po kapupanua anya ndi gawi deki apena maube nye pe susui tamila mya pemdula koma po ninyo. Alam nyo, malaki po ang naitutulong ng kalendaryo para naman ma-monitor natin yung pipivi Andre onye tao. Para alam nyo, uy, ese milide mya pe kalenda uji uy, malapit na July 17. kalenda la mizane chopona nkekewu Indoctrination. Pero alam po ba, atanga globe noon pa man, gumamit na po ng jinu siapa kekewi Andra la majiji o kwa hacha natin. Meron bang sinasabi? amuza na kalenda si eu garabeke nyaka bibla glo chusenuti pada kumikwi ay isang sistema ng pag-aayos ng mga araw. Ginagawa ito sa Gleti. pagbibigay ng mga gleti gleti klem kekewu
alun kekesu at taon usana klagli tiwula nagmula sa Latin usana asya unyana kekewu konsidaw kula jimu na nagmula sa echu Thursday, ang unang latin bemesinya kalendai the Latin was adopted la ruma topa kalendani at mula noon sa latin besia usina na ginamit i French beme kalendia kalaunan ang spelling na calendar ay ginamit noong magbela period. kalenda la wutsi le nku enyisioma samebia topa kalenda At ng mga awunya mayroon kalenda banto at may 30 days jinu wieveli solar year at 360 days. May tatlong uri ang kalendaryo. Ito ay ang solar si ngkaka kakmalofa tobla ang ate solar calendar ay kalenda bubuli ubun koma sonyela who sometime just solar calendar Egypte twade za Asia anopa akpe bla atomoma disenyo to keep in step with the tropical year upang ang mga panahon ay nangyayari sa parehong oras bawat taon sa loob ng libo-libong taon. Ang lunar calendar ay batay sa moon cycles at ang isang taon sa kalendaryong ito ay may 354 days. Sa nakaraan, ang unang paglitaw ng crescent moon pagkatapos lamang ng paglubog ng araw ay tanda ng pagsisimula ng bawat buwan. Today, tables predicting the first appearance of the crescent moon ang madalas na ginagamit. Lunar calendars were developed by the ancient Hebrews, Romans, Celts, and Germans. Sa Asia, ang lunar calendar ay na-develop ng Chinese people. Ang lunisolar calendar ay itinuturing na hybrid calendar adopted by many societies. These are lunar calendars na gumagamit ng iba't ibang devices to bridge the missing 11.25 days so that the calendar year ends up close in length to the tropical year, the year of the seasons. Sa paglipas ng panahon, maraming mga bansa sa buong mundo ang bumuo si nguni uwale yimla duko gadola kakmala uwo on topa kalenda Asia kuda upa da kon pla upa uwo naun ututu sila da kon uwo ma esi wenyeba amagbeto vuvupa eyi yupa duduli riguni pa kalenda si wenyeba western pa kalenda eyenya kalenda siwo sana sigada la kakama fifia enya nusiwo kola dukon kado doma wozani ha hawa ajodumi ple tadu jimi vuvu la kakapa apa vuvu auma ke kalenda bubu ha wozani na suba bubu ko ona aka kristo towula esu zana he dwapo yila eyenye hebri toto aso de bibla fonchu esian tima Mag-uumpisa nung sila ay na maula kalenda siuna musibu wa kludula eje goma esme mautun bebe ya dawuchu Egypte from Egypt la papunta sa lupang pangako. Yun ang esienya wude de chu Egypte calendar. Which va nubaduni balaji influensya ng ay pakiisahan po natin para wag po tayong makapagpabaya. Salamat po sa Diyos mga kapatid at samantalahin ko po pagkakataon kalat na ngayon sa buong wowo vudadala Kristo po jigbenuti sumusunod sa Roma. susumatai esia kakada kakama aja kaka menya tako menya mukata klo Roma topa kalendaro Hebrew toto hala bubu Hindu toto la bubu China toto la bubu Ng Biblia totoo. kalenda kaki wanyo nufiafia si la Biblia mala eyenye nyatepe nusi nye klodula eyenye esi la Biblia ma Sa atin pong viewpoint, nagtanong po tayong muli sa ating mga kababayan tungkol naman po sa isang eye lemia ponu po susunwa nye bia nyade view sila ang tao. beva unyebe na doga Po natin eye na hodema de ejia tungkol dito. mida nya pu akoma nyaka Biblia glocho sianuti
normal lang naman yun. Nagal pa sila ng pera. Kasi madafo. Ay hiyaga. Nusinya voyanya ba na abia vida gadada aji akpa. Na ini ba aga asogbo akpa sinacho darajia enye nusidafo akana ama ehiatula aji kudubi adoga yegudu dodo si jimi londola eya jina zondo nagpapautang ay sabihin nila yun, pero merong ibang nagpapautang ng kanting tubo lang. Amabubaula udwaga. Kala may tanong ako yung nangungutang pa. Ay 5G. Vida gano aji. Ang na... Ala fama mama bla ava uko puni. Yung patubo. Ay ngayon, hindi na nag-uutang na masyadong matanda na. Baka wala nang ibayan. Maaari kung kinakailangan. Depende dahil yun ang hanap buhay ng isa. Na wanya ba uwi na lahiya tula. Hindi ko masasabi. Medyo mataas ang tubo, pero kung kailangan naman tao, bakit hindi mo gagawin? Amaduya. Okay lang siguro nun sa na vida masobo na maola. Na amada tuya. Para sa akin, inutang ko yung pera. Kailangan Na niya. Na may ida atuka. Kurana may hila. Hindi ko lang sisikapin ko na mababayaran at sisikapin ko na hindi na mangutang kasi duble-duble na. Gudu madula wala baba jaga mamakya fwa. Pag kailangan mo ng pera, pagkamil mo pera. Merong batas ang Diyos sa kanyang mga lingkod nung una sa Israel. Maupasali na apa subolaw no Israel cha. Na ava gado tubo. Ang sabi ng Yesia no anyila nyagbori abosipo eyimoma. Wangwa kokwila glo. Na mosipo agbala abalia. Tabla govi. Ganado tu la Israel toko eyi aganula el no mau pa du kolama yeta patubuan sa kapatid. amesudua gana amodi nusi mateng abia vida de ejio yakli tubo ng salapi, aglobana ng kakanin, tubo ng anumang bagay na ipinahihiram na may tubo. Sa isang taga-ibang lupa ay makapagpapahiram ka na may tubo. Ngunit sa iyong kapatid ay huwag kang magpapahiram na may tubo upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong kamay sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Ang utos ng Diyos sa mga Israelita, sa iyong kapatid, huwag kang Esin mau posesu de na Israel to na nagula magatuga ne be vida na no ajiu kana amadruya ateng awe kita nuka mawo nugudu aga nusian si na yona na aduna na amu magli ale alam funchu ya to duano la bagama lo wusio o pambabayad niya sa kuryente para wag naman siyang maputulan. Ano mang mga na aya adu gachu asiwa to make life a little easier na apa junya alo ya nyabu bawo laba apa agbanono nano hujunila maga kopide chu esi Yemisia wo milala halama. Ne novi be adu gala asiwa.
aplachika megabia videde enti azo o epon wo mblanu eye ye na bia vide tu enti akana onye de la kodom na nye hiato o laba amadu odua nkaka menye hiato onyo akoga dua joy gale esi eye eya egbona gadoge be yepa ajo na ngogbe esi nyabubu onye esi gato tonye si kwa na vide akulaba gadrado ko ana wawula no duga naula ula ho vide esi menye vo onyo Nagtatanong sa akin, ano ba yung porsyento, kapatid na Soriano? Ba, azo sa inyong pag-uusap yun. amabu lenye biembe umene niwa hodo eji eka nyasi itu yeblom abala koron na ajo dugo wala ego ne ekpo alofa mama ewu blave yuame Nalalabag na pag-ibig. Kasi hindi naman mahirap yung pinahiram mo. esiele ni plipe nyasi nyelolaji ma adala esieji kakoneva ndudu alo nyanyabu buonwa Buhay naman siya. Yun, pwedeng patubuan yun. Yun ay pagmamahal sa kapatid dahil mana wasesene pera ko yun. Kung nasa bangko, kikita rin yun. yita na jo wadua echo ajado gane nyege unye ne kajalo ko mederula vide anoji azo mebinao yita menye vwe unye bena kwede no vima nti o asesi nya probu nyibe ejibe sei lolo nano anyi kakte neno via atugal asuo aplemolu alo aplachike alo aududula gabia vide de eji senye sesi ji nyewonado lolo na no viau. At sa atin pong patuloy na layuning maipalaganap ang paggawa ng mabuti at pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. Muli, jalesi unye tado jinu benye ada nya palolo afya nyano vi amabatola akpela niga ngoma kukuada juto pododo powada Quick. Ay, mo ba na sa ta? Tagbilang, quick. Manong, na dunia teng apla Boko ziada peso bla velo vi wajibodi mi dia mata apla ni duada neninya sia peso blava wajibodi Kailan kwek-kwek kuya? Ha? 20? Ada lang ha? Jadi sa kong lang, kita lang sa ito pong wallet. wajibodi Pagbilang saging te? 10? Ada lang ha? neninya akodwa peso ewu we lala Hindi na ako palit-ulit. Ay, Manong, pagpila ni siya. apa to neni esi adrabi peso ava blava bom nya pli ama bela baga mala nya sio
Gasa ni coga do vui. Mapino gabuma. Duta flachi. Nyapli magbe asia. Nyapli ibu buada. Mukatai. Kamala nyasi o. Nyapa buduga nyasi. Dia dau mavi. Wait, mana? Siapa mana? Esok belah nyasi. Gaga da malam nyasi. Kanilang quick magdihaw sa mo. Fishball imana. Tagpila. Muka jim nala fishball. Yujit nala. Mana COVID ada. Yo anu. Selamat ya. Selamat kay Pika. Apa? Siyempre po, mahalaga kasi kunyari, kung ako yung nangangailangan tapos walang magtulong sa akin. Kutu anu bibi. Laban na wait lah nyamala. Minsan maghirap tayo sa sang I amadu mak pada nucu ulah kebala ki wa ano. nakatulong ako doon sa mag-ina. Dili man sa karon dayo nakuha nato ang ganti sa Ginoo para sa toa. Dili sa Wah, na umadu ete penam fifia ulah. Nyako. Petutsil mausi. Penama suknya si fifia ulah agbesi bonala. Asuknya si evinya pi anabe. trabaho susunod na tapos palit ha. Hindi man ako, wala ko man tayo palit pa. Di pa lang bayan mo sa nito. Si mama lang bayan. Yang mau lokos na merama miyakli. Inom lang sa tubig sa balay ng pakaon. Pamasahin na naman ako ang bilin. Ha? Ga sila niya sila. Niya pa budog gakwi. Yo ako daw. Pag-inom lang sa tubig sa balay ng pakaon. Ha? Mapamasahin na naman ako ng bilin. Ha? Inom lang sa tubig. Agamalag niya si Aso o. Ay magbun niya bapli. Apa? Penuh belami. Biar haminya alesi. Na anya nyatoi. Nya ala bibit na tengah nangula. Mana? Nya ha manona na jingko nya mapepo. Tak ada fulaknya ha. Kita berdua berfiat lalu seketia ke maha. Pemawa amu jinajau. Ya pegak madau. Ada uwa hukwa. Sorry ka, ma'am. Wala mo kwarta. Salamat sa Diyos mo. Wala. Apa? Salamat kay Kuya. Pag-ingon ni ate nga. Apa gada? Na semoga gada kemana si ola abadada ana. Ya pun wanu lagi na. Iwa dola awu ayi mate nak nurubio. Makut sebe. Apa tolak aneh. Kita nak tengah waktu dan ulah. Kalau mau suadan wanu kata mau. Nanya apa kumada. Dak nanya lupa matupu. Ini wak badan. Menyinya badan wak o.
Ang ating kamay, huwag niyong kakalimutan, magkaroon tayo Nya pa asiu la migang lebe o. ang bukas na kamay sa kapwa tao. Sebenarnya punya pa asiu. Nabi nabi amak bato bevieto nyato. Pakinggan niyo ang sabi ng Ya punya pa asina nyato. Tutu. Nusi amak joju ada sinuani cala blo. Yo pa agbala esi nyato akl. Tava pitubla atong. Vodeki. Kundi aking ibinukas ang aking mga pinto sa manglalakbay. Ang mga taga-ibang Lomba punya. Votruna. Mozolau. Amadru mamno. Ablau mao. Laparan ma. Yo pa apa malah. Amada kemana ke aluci abdu kudu. Si me hoda apa mao. Tapi yo pu yo pa votruna. Mozola. Iya pa asiu la punya ano pia amakantau. Wo pa asiu ma. Wo pa asiu ma. Iya pa asiu ka vo. Iya awon ni pa asiu. Alie nutu siapa apa nono. Yo pa agbala tabla ton bo de keku ada. Ina te amada hoda. Njijiwo de nyedede maduni ewe nyemena preview bikin kwa demete ako siwode anye nyemena nududu preview kwa de madunya nududu dada kwa efi ada nisi wodunala eno biama bato ha do amesiu la kukhuma tu abetu akosu na mena pok nublamnya punya pa asina nya aba bato la eyenya subosulo ba pampa jesi tu nasi yakubu tadaka tu bla vo andra aus bosbo sinitiko ikutu dekat mana enula mau fukuna mukuma ola enya sibana wako tuju pla agosiu no pakaham wajra amado kido di maku chuka khema bosmo jajela enya bana odo menyu wo asina tuju pla agosiu konumblan no dia bato esi alabe vietnam banyak asiu na puna kana bi bato la ganamnya buku nya panunggan poko onau kita dia ke asiu iwani hingga VVO musik banyak tahu pula agak cina do QO sering mau pun fiatjau ini ucap update-nya ke June alam banyak asido wala na anyo atin na pong puntahan ang ating mga kapatid sa lugar ni Brother Dennis la oyisia ma minamya nya no biao ang ating sama-sama siuli novin to Dennis mga kapatid diyan sa dako po ng La Union. Ang members ng Church of God International La Union Chapter ay sama-sama din po naman nagtulong-tulong upang umabot sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan dyan. Alamin natin mula kay Brother Dennis. Brother Dennis. L'Union odora kado akodo bene bi amabatoniti utamulamya esi akoma efi mabutu Dennis le nyangyo ng ating kapatid para bumabutan ng tulong. Kuya, ngayong gabi kasama natin siwi nyano bi amabato siuko nublan popola popon kakraji esenya upo adang belo dumantok daka at syempre din po si Ma'am Elvira onya amesiu khomye penamau bala patounya esie
Yan po kuya, kausapin po natin ang kanilang representative, ang presidente po ng PWD dito po sa bayan ng Aba. Magandang gabi po, Ma'am Elvira. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat na nandito ngayon na Nina Amesiama. Apa kada nak padan si MCG anak nya mala apa dam ala bawu pemba afisia. ayun lang po ito sa Kaba nangyari. At kaya palagpagan po natin ng mga MCG. Apa kada dan nya padan wawalata. Principal. Nagsilbi po siya ng 40 years sa mga estudyante. Sa lagay po niya, imbis na siya po ay magpahinga na po sa pagserbisyo, mas pinili niya po na makapaglingkod pa sa ating po mga kababayan na nakakailangan. Ano po ang Uwo tia bawa pada nya lagi apa beton ti nya kala asu na jibe ya aplo. Dia mada apa kada. La kaba untuk melantik. yan po kuya, salamat po sa Diyos. At narito po ang ipagkakaloob natin na wheelchair para po sa ilan nating mga kabarangay dito po sa Bautista. Mianau dona kekevi. Amesu je esiau. Sa probinsya nagpo-provide din pero hindi agad-agad, hindi tulad ng inyong grupo na agad-agad ay nagbibigay ng tulong. Malaking tulong yan kasi yung mga hindi mga bedridden, halimbawa mga bedridden, at least pag meron silang mga ginagamit na wheelchair, pwede na silang makabangon at maka-alis-alis sa mga bed nila, hindi na sila magkakaroon ng bed sore, at least pwede silang makapamasyal sa tulong ng kanilang mga mahal din sa buhay na kasamahan. At yung mga assistive devices na nagamito ay talagang malaki ang tulong para sa mga disabled persons. Yeah. Lalo na yung mga lahat ng mga tulong. Pada musim yona amesunya wamitola apa kada. Apa dak mau kuya. Ayi yana bisu kaba mutuma. Nila apa dak labana yang mutan kumala MCG apa dona la apa kada nabnutu Dennis. At salamat sa Diyos sa inyong patuloy na pakikipagkaisa upang tayo po ay Apa nak mau bab nyai eji la goma pun la siam. Alaba mia akpo kumala mian mau ko do magdo wala ma. Kami eji ano ka klon ano balanna ano ka klon alno do magdo la untu mama. Apa nak mau tonye nti ko kuple kafu kata tebe. Akala dalam yakun hebat ni ko jutu ko sa sosron. Dimantra pun ke di antra di gawi de kulegana apa gapuan anu maka nya pa MCG channel la nya akan apa nya video gedula afila si adu musa akademi ayi hanya jisu adu musa ha sila afila anu maka gapu blavo ana nya pa digital kwaji alo na jibia pun doktor watang ayaw tu kapag bojes mauji kapag syadama kapag siyam sila nila apadan mau yung mau po ano diyo kata nila apadan mau anak mon po niya si una nila kapag siyama ay yi po mo ba niya wadakat ni niya po program mo do 2037 punya po yavala po view mo bauchi siza nila kanyana niya anya niya po wanaw at ang atin pong higit sa lahat na pananampalataya na atin po namang ibig na gawula lam niya po ko sa nti nyaw ma si mijba niya awu aji kai yadda akbana mau
bubuk nanti koplo kata mau to unya tibi nak mana dia kata lah kenapa apa bau lah anu sejia lah ini ketua ci nya no banyak jauh na amesu plumi dua apa gede tapi nami mau to nanti koplo nya apa haji ada dinami kalau mau nusuk kata tolak tafu sahapatan haleluya Novi nunu anji aji hasianan fi boko. When everyone you're not worthy of your warm embrace. Your love is forgiving all the mistakes. So your name be lifted on high. You alone we glorify. Hallelujah to the one who sent his son. So we are offering our lives, we surrender to you, our King. So your name we lift on high. You alone we glorify. Hallelujah to the one who sent his son, so we may be saved, that we may be saved. Muli po mga kapatid at mga kababayan, bago po tayo magtapos sa ating Atulah nabiuklak nya nabi ama bato. Hafi ni awu efin siapa pekwe nula. Bidaknya kata nya ablo akada nya nak mau. Bilanya kata nya aduk beda. Apa to nya mau? Nya fufu mau nusuk kata to. Lautan vidaka pun komala nila akadam. Hada mengkopon bubus sinanami namya apo atepo udawo siwak nala la amesiu na wala pa agboma akpo elaba
mapag-usapan ang iyong mga banal na katwiran. Makarinig po kami ng iyong namin po lumya aza kami ng asawinyaw gawa ng iyong makapangyarihang kamay. ibe ni apo uasi sesepodonaw Ka ng mga kalooban apena mi apoto ng mga puso kami da ng kuku marami na po ang mga taong walang pagkakilala akasi jina sa maraming mga amu marami rin po naba amagado umejesiwo o pa ring salot mutila manuwa wo mau iba't ibang mga mabibigyan fodinya nya po agboso sohali ikinapapagod dolelo ugal afima Panginoon naming Diyos. Sana po bago mahuli ang lahat usiada afuna amagato apoto mi mau ng paglilingkod afi sa iyo. Sana nya namin tulong ava ipikit angila ang mga mata namni asubo afimreba namnya mia penuku ng lahat nya pe asubo mausi nasusumpungan dahil alam na bonni khoninyo kata trila upang kami ay labami mibe makaraw. odo wa unyanam bami atu magasiaga mibe amanuvava na asu yes esi asunam sinyapa ngaza anak nyala na tau sa iyo apoto maging dapat po mida kuku kaluluwa pagdating ng panahong kami ay haharap na mi asubo sa iyong banal na hukay alabanya polubo na ache na ei si avala lemni anno uvorudodo si pila nugo uvo gada smiola chukemi ayramnya pa apalikau akba gada nao de o domenu si uwak melanami la ni apoto Yesus Kristus pun koma amen. At ngayon tanggapin natin ang walang hanggang Azok bilang ako ng Diyos Amang sumasamagalan Ejira mapo vinyenya sichu ufu maula bola jifu amanu baba doyo yo sichu ni apato Yesus Kristo bo apel apa baba kulafa da kau na anak yapo jiuma lumia piuma tibi amen.
Majesty, thou art forever.
Naghihintay ako habang nabubuhay, laging laman ng puso ko, makita ang pagbabalik mo. At kung sakali man ako'y papanaw, pag-asa ko ay ikaw, bubuhayin sa muling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda, upang tayo'y magkita sa piling ng Ama. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko ay ikaw, bubuhayin sa muling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda, upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay tuwina, laging maghahanda, upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay sa'yo. Lilipas ang panahon, unti-unting nadarama, sa buhay na ito'y hindi tunay ang ligaya. Isang saglit ay may ngiti, kapag aka'y may luha na, kanina lang ay kay saya. Bakit ngayon may lumbay na? Buhay natin di rin tunay, dahil ito'y may hangganan. Ngayon puso'y pumitindig, ngunit nagling pumapanaw. Dating lakas, dating sigla, ngayon isang batas na lang. Alaala ng kahapoy, naglalahong walang ano pa man. Kaya't ang
Diyos Ama nating liyag. Si Jesus ang tumubo sa ating sala, ng ating makamtan, pagpapalang walang hanggan. Sa Kanyang pagbabalik, nawa tayo'y makita doon sa bagong langit. Buhay natin ay tunay na, kaya't ang nais ko ay ang buhay na tunay na buhay. Doon sa paraiso, ligaya ay walang hanggan. Tuwa do'y walang sukat, walang makakapantay. Hindi ka na mangangambang, ika'y muling malulumbay. Kaya't ang nais ko ay ang buhay na tunay na buhay. Doon sa paraiso, ligaya ay walang hanggan. Tuwa do'y walang sukat, walang makakapantay. Hindi ka na mangangambang, ika'y muling malulumbay. Tuwa do'y walang sukat, walang makakapantay. Hindi ka na mangangambang, ika'y muling malulumbay. Puso namin, Ama, sa'yo'y binubuksan. Humihinging lunas sa aming mga kasalanan. Hugasan mo ang lahat ng karumihan sa ngalan ng iyong anak. Kami ay pakinggan. Hindi mangingimig na lumapit sa'yo, hindi mahiya na sambitin pangalan mo. Pagkat saan pa ba kami patutungo? Sapat ang awa na nagmumula sa dulang
mga pagtapat sa aming tungkulin na sa'yo ay tinanggap. Nawa'y manatili kung paano mo tinawag. Sa piling mo ligaya ay amin malalasan. Hanap na
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and women, let us prepare our hearts in prayer. Inaanyayahan po namin ng lahat. We are inviting everyone to come before God, to pray to Him and to give thanks to Him. Let us all pray to God. Ama naming dakila, Our Father, great and almighty, in the name of our Lord Jesus Christ, sa iyong magagawa at kapangyarihan. we who trust in what you can do and Kujida nusinateng awo lanti leunu sela. Mia pejiu wadaka ngala akpada fasa wabnau. Donu misiu kata mi hucok baula. Kailanman ay hindi mo kami pinabayaan. Maraming salamat po sa iyong pagmamahal. Ekpok nyata ay nagblem di pok pedio. Apa kedada ulololata ye hekpada asianiti. Biak cocok ke. Na fodadasiu nyewa. Wanufo sinyewola. Panuban mina amgota fuma. Fu Metrola fodadasiu kata nakpola mina domatore sharan tilama. Abale simichike amesu kata wafodet nyan tila ana. Apato ira mi nyausu nawola. Onye ulolorula. Na mnyapeju na yofukla lolong. Lek ntifafa sichu bawula. Alaga nyakata dakawo. Na ano mnyasi. Mia chorel emana miano vi amgwatowu aha kore miano unuti ayawla bena komi beni la zozom la ujo nyama na atong adva amala na ba miepa goma sasa na afunami nini asa unya kokyo goma miepa dowo wowu nano wololun kokulanu nini awonu aja nya olalanu ayira abesiu kata wa domonyo dowu Luvosiu de dimete unti hena ren wona nyatou ula cho fufu onudami inado etofe hena domonyo wowu Manu amagwatawu susumuni wo bosiak be lofa agba malak na irawaw ma inenya ulolonwa Cuko kata potato
Peruntua menolong wa atamoda ngana alis wala bana upadukola ufu duduk cida aniba wayayra sobo ngana wawu kala mopoko maba akomya pa akbadadala ibednya ko nusia nusiminya bubu plekaf kafu kata tawul unyeng akbe gede lemnya adalah Yesus Kristus pengkoma. Amin. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng amang nasa mga langit. Ilamnya ako ya jirau lolong sicu fu maula bola jifu amani baba kwa tayo sicu nya apa to Yesus Kristus bo aku bobo kulapa amata popo na abujide nya ko jiu nya juma tuwi fi akhira maboma. Amen. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y mangakikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Sa ating mga pagsasama-sama, sa sinasabi ni Pablo, ang Diyos hindi nagtatangi ng mga tao. Kaya sa atin, hindi rin tayo dapat na magtatangi kay mahirap, kay mayaman, kay anuman po ang lahi. Tayo'y sama-sama na mag-iibigan ng mga magkakapatid. Ito'y palatandaan ng pagiging alagad ni Kristo, pagiging sa Diyos. Napakaganda ng kapatirang ating nasumpungan na nagtutulong-tulong, nagdadamay-damay, nag-iibigan, nagpapaumanhinan, nagpapatawaran. Talagang totoo yan sa aking kalooban. Meron akong kapatirang nasumpungang ang kaganda-ganda. May mga kapatid na umuunawa, nananalangin, tumutuwang, ibinibigay ang sarili para sa kabutihan ng kapwa.
Wednesday evening na po mga kapatid, pagbati ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Welcome sa atin pong serbisyong kapatiran, Wednesday evening edition. Kumusta po kayo? Tayo ba ay nakadalo na ng atin pong combined worship service at prayer meeting? Sa lahat po natin mga kapatid sa iba't ibang panig ng daigdig, tuloy-tuloy naman po ang ating pong pagtutulungan, ang ating pagmamalasakita sa isa't isa, paglilingkuran ng mga magkakapatid, pagpapaalalahanan, pagtuturuan, anuman pong paraan tayo ay higit na makapagtutulong-tulong. Nariyan pa rin po ang ating comment section sa ating mcgi.tv at Instagram Live. Ilagay lang po ang pangalan, lokal ng dibisyon, ang contact number at kung ano po ang higit naman nating maipagsisilbi sa inyo. Pakilagay lamang po ang dibisyon para mas makakuha tayo ng impormasyong kailangan po natin para sa ating agarang pag-aksyon. Pagbati po, saludos a los hermanos celebrante